Start na natin, ha? Yeah. Ito yung pinakamatindi, di ba? So guys, nakita niyo yung ilaw. Ayan, so naka-hazard tayo. Tanggalin natin yung hazard. So yan yung, yung passing light natin. Ayan, siyempre high and low. Alright, tanggalin mo na. Yung, ito pala yung loob niya, no? Pinaka-electricals niya. Hello mga idol, good day sa inyong lahat. And we are here at Benelli, Dagupan. Ito po ay under the Carmack. Siyempre, itong nating minupuan mga idols, ito po ang latest model ng Benda Motors Philippines. Wow. At ang pinaka high-tech, impressive, sobrang laki, nice. No? At siyempre, hindi lang yan, meron tong inline 4 engine. Ito po, ang latest na Benda LFC 700 Pro. Napakastig. Now, available na po at mabibili nyo rito sa Benelli, Dagupan. And kung gusto natin yung mga idols, pwede po sila sa cash payment and installment. At syempre, alamin nyo yan later on sa ating full walk-around vlog nitong ating bagong model na to. At papakita rin natin sa inyo yung mga features niya. Kaya samahan nyo ako mga idols dito po sa Benda Motors Philippines at here at Benelli, Dagupan para alamin natin lahat to. Let's go mga idol. Tingnan natin. Wow. Grabe to. Oh, ang astig. And mga idols, kung gusto nyo bumili nito, mag-leave kayo ng comment sa ating video at let me know kung gusto nyo magpa-assist at magpaalagang boyet. Siyempre, tutulungan natin kayo. Well, first impression talaga natin sa bike na to, talagang napaka-intimidating niya. Ang laki niya kasi, sabi ko nga, para sa motor ni Batman eh. Pero itong big bike na to, sports cruiser type, ay talaga naman po, ang ganda ng formahan. Siyempre, ang ating engine type dito, meron tayong inline 4 engine. Yan po ay may total displacement 676cc. At siyempre, 16 valves, 4-stroke, 4-cylinder, at liquid-cooled, fuel-injected, with 6-speed manual transmission. At ang cruiser na to ay naka-chain drive mga idol. So sa mga typical cruiser, usually naka-belt drive yan. At equipped din to ng sleeper clutch. Ang maximum power nito, 77.8 HP at ang kanya namang arangkada, 60 Nm. Kaya talagang malakas at impressive ang kanyang performance. Compression ratio, mataas din ang kanyang ratio, 11.6/1 dahil siyempre inline 4 to. At ang kanyang average top speed, 195 km/h. Ganun siya kabilis para sa isang cruiser bike. Ang napakaganda rin dito, yung kanyang suspension, chassis niya, KYB brand, inverted fork sa front at naka-monoshock siya sa likuran at yan po ay electronic adjustable air shock. Ganon siya katindi mga idol. So talagang kakaiba at talagang sobrang modern ng bagong model na to. Sa stopping power naman niya, massive din yung disc brake sa front. 320mm dual disc na yan with Brembo caliper. So solid din ang ating caliper na ginamit dito and equipped to ng anti-lock braking system. Premium ang braking power nito mga idols, Brembo. At syempre master cylinder niya, Brembo din ang kanilang nilagay dyan. So mga idol, dito pa lamang sa kanyang stopping power ay talagang iba talaga ang dating upspec yung ginamit ng Benda Motors dito. Sa likod naman, 260mm disc at naka-Brembo din ang kanyang caliper. Kaya ito po equipped din ng anti-lock braking system. So ang model na to ay naka-dual channel ABS. So napaka-solid ng ating stopping power dito. Equipped din ito ng traction control. Added safety features natin mga idol. Siyempre pag meron tayong TCS, mas maganda yan. At ang ating namang mga wheels, siyempre multi-spoke ang design, alloy cast wheel, and ang laki din ng kanyang tire sa front na mayroong CST brand tire. Yan po ay 130/70 ang lapad at 19-inch naman ang kanyang pinakasukat. So yan po ay tubeless CST brand. Ibang klase ang ating gulong sa front, malaki na kagad At syempre, ito yung nakakagulat dito mga idol. Yung kanyang rear tire, sobrang lapad nito mga idol. Para siyang pang 4 wheels. At ang sukat niyan 300mm by 35 by 18 inch. At same din niya na CST tire ang ginamit. Talagang ang laki mga idol. Pag nakita niyo to sa personal, grabe ang lapad niya. Syempre pa, yan po yung nakakadagdag pansin. So mas magiging eye-catchy ang ating model na to. Mga idols, pagdating naman po sa kanyang pinaka-dimensions, syempre ang kanyang wheelbase, malaki talaga ang model na to.
1,720 mm naman ang kanyang sukat. At para naman sa ground clearance na meron namang sukat yan ng 160 mm. Aba mga idol, ano masasabi nyo dito sa ating model na to? With total dry weight 287 kilograms, meaning mga idols, wala pang gas at oil yan. Yan po yung kanyang total weight, 287 kilograms. So madadagdagan pa yan once na pinafull tank mo pa ito. At pag tinignan mo naman ang kanyang upuan, may pagkamalapad din mga idols, ano? At komportable din, well padded din ang kanyang upuan. Ang seat height naman ng sukat ito, 695 mm. Kaya kahit 5 flat ka, kayang-kaya mong i-drive tong bagong LFC 700 na to. So sa mga nagtatanong sa atin, kaya ba nila to? Kahit na kinapos ka sa height, pwedeng-pwede mga idols, 695 mm, mababa po yan. At pag niremove mo naman yung upuan, naman po makikita ang ating maintenance-free na battery. So guys, sukatin natin yung seat height ng Benda LFC 700 Pro. And here, ito po yung ating actual. Siyempre, talagang abot na abot natin. Kaya maganda to sa mga Filipino riders kahit na mababa pa yung height nyo, 5 flat ka, pwede sa inyo to. Ayan, nakita naman po ninyo yung handlebar. Ayan. So, wide handlebar. And yun, hindi siya ganun nakasadong nakaangat yung kamay na. Sakto lang. Oh. Nasa middle lang din yung ano niya, height niya, no? At right side naman yung sa brake natin. So yun guys, yung ating actual position. Ayan. Grabe, no? Sobrang massive ito, sobrang laki. And, well, ang kagandahan din sa model na to, malaki yung kanyang tangke mga idols. Ano? Malapad siya. At ang the best dyan, fuel capacity nito ay 17 liters. Meaning, pang long distance tayo, pwede tayo dito, hindi tayo kagad magpaparefill ng ating gas. With the fuel consumption, 18 to 20 km per liter. Asahan na natin yan dahil yan po ay inline 4-cylinder. Talagang medyo malakas sa gas consumption yan. At itong ating pinaka-gas cap, no? Madali mo lang siyang buksan. Meron tayong susi. Unleaded, siyempre, yung kakarga natin dito, 95 octane, yung pinaka magandang ilagay dyan. Recommended, kumbaga. And para naman sa susian ng LFC 700 Pro, nandito po sa right side, sa bandang baba ng ating tangke. So makikita nyo yung ating ignition key with lock naman yan para secure ang ating motor. Pero para sa akin, medyo kinulang ako dito sa kanilang susian. Dapat kasi sobrang modern na ng kanyang style at futuristic yung kanyang pagkakagawa. Sana ginawa nilang keyless na, no? At yan lang po yung aking personal opinion. Siyempre, mas maganda kung tinodo na. And meron din tayong USB charger dito sa ating side ng katabi ng pinaka-panel, no? So yung bar end niya, may bar end mirror kasi ito para mas maporma. So hindi pa siya naka-install and adjustable yung lever natin. So meron tong sleeper clutch kaya ayan, no? Soft lang siya. Ayan mga. So yung ating switches, meron tayong ditong passing light sa pinaka-front. And yung mga mode and set natin para sa ating display, up and down. Ito yung sa MDL na pag pinrest mo ng matagal, saka mag-on yung ating lights dito. And signal light, busina. Siyempre sa right handlebar natin, meron tayong hazard lights. Ito naman ang switch and on off ng ating engine. And switch on ng ating pinaka-starting natin. At siyempre adjustable din yung lever natin. Ayan. And here yung ating pinaka-TFT display. Ayan. So, i-on natin. Ayan. So, naka-hazard tayo. Tanggalin natin yung hazard. So, yan yung ating mismong actual display, no? So, we have here the gear indicator. And we have also the RPM. And kilometer speedometer natin. Fuel gauge indicator. Ayan, engine indicator. May ABS dito. And traction control. Ayan. So, meron tayong voltage regulator. Dito kung ilan na yung voltage natin. Fuel consumption, fuel gauge natin. Ayan. So, yan po yung pinaka-mismong actual natin na display. Alright. So, guys, pag naka-turn on na yung ating naka-switch on tayo, naka-open na itong ating daytime running light. Nandito sa gilid, ano. Ayan. Ito po yung pinaka-DRL niya. Nandito naman yung pinaka-headlight natin. So, pag tinurn on natin itong engine, ayan, papakita natin sa inyo, ilaw.
Ayan. So, ma'am, okay lang mag-start. Saglit lang. Sige. So, start na natin, ha. Yan. So, nag-turn on yung ating ilaw dito. Okay, guys. So, nakita naman po yung kung gaano kaganda yung ating exhaust sound. Ganun po kaganda yung ating exhaust sound para dito mga idol. Solid ano. And ito yung nakakabilib dito. So bubuksan natin yung ating MDL. Oops, kita nyo yung air shock nya. So yun yung air shock natin. Ito yung pinakamatindi. Ano, di ba? So guys, nakita nyo yung ilaw. Grabe no. Sobrang high-tech niyan. Benda lang po meron ito. Di ba? Ganda. Signal light natin sa left, sa right. So nakikita nyo napakalaki ng signal light natin ano. So very visible yan kahit sa mga ibang nakasunod sa atin. Then may hazard din siya. Ayan. So pag naka-hazard tayo, yan po, dalawa na. And meron tayong passing light. Ayan, yung passing light natin. And syempre high and low beam, no? Ayan, high beam. Pinaka-high beam natin. Low beam. Ayan. So passing light. Busina. Lakas din ng busina, ano? Okay na natin. So, yung pinaka maganda rin dito, yung pinaka air shock natin, papakita natin sa inyo. Yun. So, grabe, ano? Sobrang lakas ng exhaust sound. Inline 4. Kahit naka-stock na exhaust ka pa lang, eh, talagang grabe na yung, ano niya, ano? Scream niya. So, yan po ang ating LFC 700 Pro. Yan guys, umaakit na yung shocks niya. So nag-a-adjust yung sarili niya, no? So mapipil niya, no? Umaangat na siya. So pag tumigil na yung pinaka, yan, yung air niya, natapos na. So yan yung pinaka height natin. And once na bumaba ka dito, yan. Makita nyo, bababasa yan. Diba? Hataw. Galing, ano? Ganun siya ka-moderno. So, and syempre, congratulate natin ang ating idol na first owner. So, dito po sa Benelli Dagupan, nakapag-reserve na siya. At yan po ay kanya ng model na yan. So, sa mga gusto pang humabol at gustong bumili ng bagong LFC 700, mag-send message lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. I-assist natin kayo. At don't forget to like and follow ang ating page. Plus, mag-subscribe sa ating channel. Salamat po sa pagpanood. And ride safe po palagi sa inyo mga idols. Ciao!